Makaisa tayo. Yun. Another blessing, Lord. Salamat po. Ito po, dalawa. Wala niyo isa. Huli. Uy, huli pa rin. Laki. Another blessing. Huli. Unang putok po. Unang kita. So good morning po. Sana naman pong mapagpalang araw sa atin lahat. Bagong spot na naman tayo kasi wala na dun sa mga spot natin. Naghahanap po tayo ng bagong spot. So mahirap na pong pasukin kasi maglalakad na po. Kulang-kulang 4 fingers. Thank you po. So kadarating lang natin. Humiwalay tayo ng spot kila Kuya Glenn tsaka kila mga Ruben kasi doon naman ulit sila sa dating spot. Halos wala na rin sila nahuhuli kaya hindi na ako sumasama kasi yung mahuhuli nila pag nahuli rin natin halos wala na po iuwi. Kaya naghahanap muna ako ng bagong spot. Kuya, eto, dumating pala mayroon tayong subscriber na napadaan din po, naninig sa'yo din. Sure ka na sa kuya? Pangalan mo? Daniel. Daniel. Balingit. Yun, shoutout kay Sir Daniel Balingit. Baka may shoutout ka. Mga tropa mo. Kaya kita sticker para dikit mo sa airgun mo. Wala dalang. May nakikita ko doon mga maliliit. Isa pa lang din huli ko, lilipat ako ng ibang spot. Sa kumba yung spot ang malapad na tilapia. Doon sa kandating yun? Kandating. Kaya lagi naman mahangin, tsaka dahil namamaril. Nakapulot ka ng payong doon. Mga kalahating kilo no? Okay sana doon, kaya lang. Ngayon, medyo ano ngayon doon Salamat. Okay. Lumipat muna ako na ibang spot. Andun yung mga kuya ko rin. Humiwalay ako. Baka sakali lang ako dito kung mayroon pa. Matagal lang hindi nakapunta rito. Lipat muna tayo. Isa lang huli natin doon. Kung baka sa sug-sug. So may dumating pong mga in-excited sa subscriber para natin. Napakasukal na natin dinadaan. Masyado na pong madamo. Sa tagal na po natin hindi napuntahan to. Wala na kasi nakakapasok na mga sasakyan dito. Matubig na po yung pinagdaan natin kanina. Kaya pahirapan na. Pati nag-iitik, sumuko na rin dito, malis na. Nandun na lang sa bungad yung nag-iitik. Sana pagpalain tayo dun sa spot natin pupuntahan. Para masulit ang ating lakad. Kaso ang problema, napakasukal. Ayan, meron po kaso mga alanganin nakikita ko. Sana marami dito malaki magpakita. Ma-tsempuan po natin. Kalakay sana huli. Salamat po, huli. Tuloy-tuloy lang sana ang blessing natin dito kahit na pinahirapan tayo sa damo. Hindi kalaki yan pero pwede na to. Masulit lang yung lakad natin.
Akit tayo dito sa ipil na to. Para naman makita natin ang ating target. Dari ito kaso layo. Ayun o, kitang-kita ko. Mayroon ako nakita. Madali ko sana. Lakda, ayun o. Magsak agad. Thank you Lord. Unang blessing sa taas ng puno. Dito lang tayo. Wala tayong spot na sobrang kapal ang damo. Hindi tayo makalapit. Ito po yung dati natin pinunta noon. Na kuha na to. Ngayon sobrang damo na. Di bali basta nakakahuli tayo. Ayos lang. Dito tayo magtsatsaga. Ilihan sana tayo ng kahit di karamihan basta masulit lang yung ating pagod. 4 fingers po. Grasya. Batok na naman. Diretso sa kanyang mata. Dami sana kaso mga alanganin. Meron sanang malaki. Para sulit. Parating po dami. Mga ayun malaki yun. Pulahan. Thank you po. At nadali uli natin. Yun. Thank you. Another blessing po. Salamat po Lord. Pangatlo. Ay pang-apat na pala. Ako sumabit pa. Ay good size na po ito. Yun. Ayos. Okay po. 5 fingers. Ay meron po uli. Bibig pala tinamaan tagusan po. Barbecue bibig niya. Ang dami po. Kapagbala na tayo. Dami po naghihintay. Sana madali pa uli natin yung isa sa kanila. Makaisa tayo. Yun. Another blessing Lord. Salamat po. Huli again. Sunod-sunod po ang blessing. Tama po ang sinabi ko. Salamat po. Sana tuloy-tuloy pa rin. Ayun, mayroon pa rin po. Hihintay. Sana hintayin niya nga ako. Wait lang. Pag nakuha ko na to, saka kita isusunod. Buti lang meron tayo naakitan ditong apple na hindi ka layuan sa tubig. Sabit pa. Hindi ko kalaki yan. Okay lang. Kulang-kulang 4 fingers. 4 fingers na rin siya. Bagya. Kulang-kulang ng konti sa 4 fingers. Ito, dalawa. Pulahan yung isa. Huli. Thank you Lord. Natali ko yung pulahan. Salamat. Blessing na naman. Tuloy-tuloy lang po. Yun nguso uli. Ako, huwag ka mabubunot baka matipak yung nguso mo. Yun. Dalawa sila, isa asol, isa pulahan. So laki yung pulahan, kaya pulahan po yung tinira natin.
Okay. Wow, 5 fingers uli. Gandang blessing. Sige po. Ay, hindi palang uso. Mata uli. Tago sa hasang. Utang ko pa. Uy, huli pa rin. Talagang maswerte tayo. Inabutan ko pa. Lumalangoy po eh. Yun, nadali na naman. Salamat po at natupad po yung aking sinabing padaan mahuli natin at yun, sinerte pa tayo. Yan, may dumada na naman oh. Sige lang. Ako, sumabit na. Lagot. Ako po. Ako, laki ng sinabitan. 5 fingers na pala eh. Kaya pala matimbang. Ako, pinahirapan mo pa ako. Yun. Ay, sayang oh. May dumadaan na naman oh. Ay, wait lang. Hintayin niyo lang ako. Yun oh. Salamat po. 5 fingers again. Kuhanin ko na nga yung isang sima. Sayang naman yung mga dumadaan. Tsaka yung lalagyan. Kunin na rin natin lalagyan. Hinahagis ko lang sa kupa eh. Baka mga wala. Ang dami na po natin hinuli. Ito nawala na yung dumadaan. Ay, yung pare. Isa pa. Naku, lumayas na. Alangan nila yung size nila pero hindi na pulugi. Pwede na yan. Huli again. Thank you Lord. Huli again. Hindi man kalakihan. Pwede na. Kulit pala to. Pwede na to. Basta't lumaki sa 3 fingers. Yung pula na naman oh. Sayang. Lumayas na naman. Bumalik ka ah. Lumada lang po kasi mga isda rito. Ayun o, laki, pulahan. Sana bumalik. Ayun o. Sayang, dagdagan kitang hangin baka para malakas pa rin. Mahina na. Tuwing ikalimang putok po up, naglalagdag ako kasi malayuan. Kung nasaan ka na, wala yung malaking pulahan. Mayroong mga alanganin dumadaan. Ayun o, dami. Laki. Another blessing. Another blessing. Thank you po. Buti na, lumitaw bigla sa atin yung pulahan na naman. Hindi naman kalaki yan. 4 fingers lang po ito. Pero pwede. Nasa 5 na rin ata. Matimbang eh. Tuloy-tuloyan natin yung camera. Walang patayan.
Oh. 5 fingers po uli. Thank you Lord, bawi ang ating mahabang paglalakad. Ay, meron na naman. Meron na naman. Hindi ko na makuha yung ating lalagyan. Unexpected po eh. Akala ko bang dito pala maganda sa puno na to. Hindi natin makakuha yung lalagyan at yung ekstrang bala. Para to ay yun, laki. Plakda again. Plakda again. Thank you Lord. Blessing uli. Oh. Buntot lang tinamaan ah. Humalangoy. Thank you. Huli pa rin. Inabot pa rin natin. Kahit lumalangoy. Malaga sa pool. Hindi tayo pinamimintis. Salamat. Siya maganda pa rin kahit pagod tayo eh. Hindi ano yung pulso natin. Hindi malikot. Kalat-kalat na yung ating huli. Mayroon na naman. Mayroon na naman. Hindi kita titigilan. Hintayin mo lang ako. Dumaan din mo. Ay, ito. Naku, lumayas po. Sayang. Bigay ko ka na. Sige na. Angat ka ba dyan? Bigay ka na sa akin. Ka nang mahiya. Sa akin ka na lang. 10 putok lang. Yun oh. Diba? Sabi ko na sa'yo, 1 putok lang eh. Huli na naman siya. Buti na lang talagang binigay ka sa akin. Ayun na naman, dami po oh. Tumadaan. Talagang ayaw akong pakuhanin ng isang sima. Sasamantalahin ko na to eh. Andyan na yung grasya eh. Hindi na natin bababain yung isa na yun. Okay, mag-size na naman. Thank you po. Naku no, lumayas na naman tuloy sila. Pagka pumoto ka, naglalabasan na yung pula no, laki. Sayang. Di bale, hindi ka masasayang. Sulit po ang ating lakad. Hindi tayo pinabayaan dito ni Lord. Sige, nawala na. Hintayin ko ulit kayo dumaan. Huli again. Pumalik po yung pulahan. Gusto magpaulam. Yan. Dinadaan-daanan niyo ako. Binabalik-balikan niyo rin ako. Kaya thank you. Salamat. Lahat ng nakaligtas na dumaan, pagbalik, wala nang ligtas. Thank you. Wow, 5 fingers uli. Tuloy-tuloy lang, Lord. Yan. Good size. Mukhang mas malaki ito sa lahat ah. Mas malaki nga ito sa lahat. Thank you po. Madali ka sa hasang. Okay, dami na. Salamat po. Hulog lang ng hulog. Kaya natin sila pulutin. Hanggat may blessing. Ngayon, pagka dinampot pa natin sila, mawala na.
Sayang pagkakataon. Lakda again. Aso lang naman. Biling-biling siya. Salamat po. Tuloy-tuloy na blessing. Tuloy-tuloy na huli. Talagang pinagpapala po tayo uli ni Lord. Thank you, Lord. More blessing pa po. Para masulit po yung ating pagod sa linakad natin na to. So hindi sumunod yung subscriber natin. Inaaya natin, di siya sumunod. 4 fingers na. Okay. Thank you. Unexpected din naman. Ay, meron na uli. Naku, nakita ko. Lumayas tuloy. No worry. No worried. Hindi lang naman ikaw ang isda. Ito, mayroon uli sa harap natin. Kaso alanganin. Pero pwede na. Mapapagtsagaan na kung talagang... Sige na nga, tirahin na kita. Pwede ka na eh. Okay. Huli na naman. Basta hindi po lumit ng 3 fingers. Okay na yan. 3 fingers mahigit. Dagdag blessing na rin to. Wala ganun talagang isda rito. Hindi kagaya ng ibang spot nila. Malalaki. So dadayo po tayo pala ng ibang spot sa susunod na araw. Punta tayo ng ayan. Yes. Bulacan po. Baka matuloy po. Sana matuloy. Makadayo tayo dun. Meron po ulit kaso ayaw pa magsidaan. Nagsisitago pa. So bibihira lang po mangyari to. Buti lang nangyari uli. Na pinakitaan tayo uli dito at pinahuli. So matagal-tagal tayo din napunta uli kasi. Ayan, meron na uli pala. Yan, good size. Huli. Huli again. Thank you. At dumaan ka. Blessing again. Thank you po. Pasensya na kayo, naaambush ko na kayo bawat dadaan. Ay, kala ko nalaglag. Okay, good size. You. Malamay lang yung mga dumadaan lang eh. Mabuti na lang eh. Masipag kayong dumaan. Ang sisipag nilang dumaan. Kaya swerte tayo. Yung dumadaan. Samantalahin ko na po. Samantalahin ko ng bumaba. Hanggat walang... Ay, ayun eh. Malakas. Sayang oh. Hindi nagpakita nung nakarap tayo. Lumayas tuloy. Okay lang. Okay lang.
Babain ko na muna yon. At sayang naman. Ganda, ligaw-ligaw na yung ating mga huli. Oh. Kalat-kalat na. Kaya nagbaon ulit tayo. Kahit na anong oras tayo umuwi. Pwede ay nakuli, langgam na. Diba? Sipag ng langgam na to ah. Palanggamin mo pa yung aking ano dyan ha. Dami ng kalat-kalat. Dami yung kalat-kalat. Ayan. Kalat-kalat ng ating mga huli. Okay. Wow. Ay, timbang na ah. Kulagot na. Nianggam ng ating bag. Ito yung ating kanin. Huy. Huy, unahin nyo pa ako ah. Hindi pa ako nananghalian. Unahan nyo ako. Wait, baka mayroon pang natira. Mayroon pang naligaw eh. Laki pa naman eh. Laki pa naman eh. May langgam na. Dahil langgam dito. Yung malaki pa naman yung maliligaw. Okay. Pwede tayo makyat uli. Dalhin natin dito sa taas ito. Baka ubusin pa ng langgam. Makain. Baka mayroon pa. Okay, wala na. Huli natin. Ay, salamat po. Tali natin dito. Para naman eh. Huwag na lang gamin. Okay, hintay pa tayo. Ang malaki. Malilit na po yung nakikita kong dumadaan. Ayun, dalawa. Napagod na naman ako pag-akyat. Nakita ko. Hindi kalaki yan, pero pwede na. Plakda. Bagsak. Bagsak po siya. Salamat po. Another blessing. Kahit hinihingal pa tayo. Salamat. Dumaan lang kayo ng dumaan ha, yung malalaki. Yung maliliit, malayong dumaan. Hindi ko kayo papansinin. 4 fingers. Thank you. Batok po. Pero hindi masyado napuruhan. Mata. Tsaka batok tumama. Ulag. Okay. Walanganin lang. Pwede na yan. Parang hindi tinamaan na. Hindi gumalaw. Ay, sumablay. Sumablay. Di ba, alangan lang naman eh. Ito, pwede na to. Nakatalikod. Plakda. Huli. Kahit nakatalikod ka, buti lang kung medyo tumagilid ng bagya. Ayun. Dali pa rin siya. Thank you, thank you. Naku, naku.
Ayun. Four fingers na rin. Hindi na masama. Sige po. Hanggat malilit yung isda. Merienda muna tayo. Hindi pa tayo nakapag-merienda. Kaya muna tayo. Kanina pa tayo. Putok ng putok. Wala pa merienda. Merienda muna. Kaya maya pwede tayo magtanghalian. Sayang yun. Huli. Sayang po eh. Buti lang nadali pa natin habang nagme-merienda tayo. Okay. Natsyempohan natin ulit dumaan. Wow. Isa lang. Kala ko dalawa. Tatlo kasi silang medyo maganda na yung sukat ng dumaan. Kaya nang hinayin na tayong hindi putukan. Kahit kumakain tayo. Four fingers. Okay. Uy, tingnan nyo po. May defect yung isda na to. May buntot. Maliit. Pero laki ng kanyang katawan. Maliit ng buntot. May diferensya. Baka nakakuryente ng bata to. Katimbang na. Ayos. Hindi na ako nagdala ng cooler kasi baka nahirapan puta ako tayo dahil napakalayo ng lakarin. Huli. Huli. Pwede na. Kaysa wala. Okay na rin ang size niya. Hindi na po maliit to. Basta't lumaki sa 3 fingers mahigit. Ayos na. Kung malupot na naman ata. Ay no. Lumitaw yung malaki kung kailan ako naghihila. Sayang. Good size na pala eh. 4 fingers. Lubog lang kaya hindi. Okay. Malaki na. Kapok po. Huli again. Kahit malayo. Huli again. Tuloy-tuloy pa rin po ang blessing natin. Yan. Salamat. Bah, layo na. Naku. Huwag kang papalupot. Daming paluputan sa gilid eh. Ayan. Okay. Good size na rin. Ayan. Okay. Good size talaga. 5 fingers. Thank you po. Thank you sa blessing, Lord. Ang ganda ng huli natin. Kaya lang ang pagbalik natin, ang layo ng lakarin natin.
Wala problema sa lakarin. Jackpot naman po tayo. Ang problema kung lumakad na tayo napakalayo, wala pa tayo hinuli. Pero swerte po tayo. Kaya malaking pasasalamat natin kay Lord. Ito. Nagantin pala naman tayo ng maganda. Kala hindi kalakihan po yung mga isda rito. Karamihan po mga alanganin. Madalang may malaki. Buti lang na bawat tumaan na malaki, huli lagi natin. Malaki po oh. Madali ka sana. So ayan mga kadiskarte, nalobat tayo. Nagpalit muna tayong battery bago natin hinila tong isda. Ayan oh. Good size na po ito. Salamat at nahahabutan naman natin. Thank you Lord. Layo na narating. Doon natin pinutukan, napunta na ron. Bigla tayo namatay yung camera natin. Kaya pilitan ko muna ng battery. May aeroplano doon, ay helicopter dumadaan. Sasuli oh. Lord, lesin na naman. Batok kaso manipis. Manipis lang tama. Pero di po siya makakawala. Dami na. Wawawiwaw. Uy, katimbang. Napakatimbang na po. Wow. Takda po. Huli. Ayoko ko lang kung malaki kasi mata lang po naaninag ko. Di po masyado makita dahil walang araw eh. Naku, cute lang pala. Bale, 3 fingers mahigit naman. Blessing pa rin to. Kasi pinagkaloob pa rin eh. So meron po na tayo isang na iwan doon sa baba. Tinangay po ng mabait. Malaki ng daga. Nakita ko sa kanya lang yan. Hinayaan ko na po. Nakita ko tangay-tangay na. Kagat-kagat ng malaking daga. Pwede na rin po. Pagkagas na higit. Para sa kanya talaga yun. Naku, matahan na naman pala. Sana mayroon pa. Bago tayo kumain ng tanghalian. So 11:30 na po. Kasi nung umalis ako sa bahay, alas 8 mahigit na po eh. Naglakad pa tayo. So nasa alas 9 mahigit na po. Nakarating tayo dito. Tumingi pa tayo dun sa kabilang side. Wala silang nahuli natin. So nakita natin yung isa natin subscriber. Masog tayo dito. Naglakad tayo ng mga 500 meters po linakad ko. Wala, kailangan na pong lakarin. Hindi na kaya pumasok ng motor. Puro tubig. Kain na tayo. Kain na muna tayo. Dito na tayo sa taas ng puno. Kumain. Hindi tayo makakaputok. Kasi hawak na natin yung pagkain. Walang problema. Dito lang tayo tumalungko. Yan. Ang ulam natin is isda rin. Pero isdang dagat. Nagbaon tayo ng misis. Yan po. Bangus. Bigyan niya tayo ng bangus. Kaya lang mukhang mahirap dito kumain ha.
Kaya. Kain po mga kadiskarte. Dito tayo sa taas ng puno kumain. Hindi tayo nakapaghugas ng kamay. Mauubos yung ating inumin. Kaya kutsarain lang natin itong isda. Happy birthday po kay Sir Joey Malonzo ng Concepcion Tarlac. At pinapabati po siya ng kanyang misis. So hindi po niya nasabi kung kailan po yung birthday niya. Pero happy birthday po sa iyo, Sir Joey. Sige, dumaan lang kayo. Hanggat kumakain ako. Pagkayari kong kumain, yari uli kayo. Samantalahin niya ang dumaan. Harap kumain sa taas ng puno. Para-paraan lang po eh. Para di na tayo bumaba. Mahirap umakyat eh. Rin tayo eh. Dumadaan no. Yeah. Kuman lang kayo. At ako'y lapit ng mayari. Tubig na lang. Mayayari ko na kayo. Naka-steady ka pa ha. Kailangan tipirin tubig. Meron po tayo tubig. Minto ka talaga. So cute. Sige, dumaan na kayo. Cute naman pala kayo eh. Nako, kaso humangin na yata. Kamo nang hangin. Pero kahit na umangin ka na, pwede naman. Pwede na tayo umuwi. Jackpot na tayo. Ayaw pa ba natin yung huli na yan? Nasa 3 kilos mahigit na po. Sandaling oras lang. Oh, laki, sayang. Katago ka pa ha. Pwede na yan, 4 fingers. Nadali kaya. Mukhang hinangin eh. Nadali pa rin sana. Ako hindi, hinangin po eh. Hindi na nadali. Hinangin yung bala ko. Umano na po yung panahon. Pumangit na. Ayan o. Umiitim na po yung langit. Mukhang wala na rin lumada na malaki. Handa lang na. Gusto na ata tayo pauwiin. Okay lang, jackpot na tayo. So 12 pa lang po ng tanghali. Kung di na tayo makakahuli, walang problema. Next time, balikan natin to para mayroon uling malalaki. Timbangin nga natin bago tayo bumaba. Tansya ko po hindi bababa po ng 3 kilo to. Timbangin natin. Yeah, wow. Ay, timbang po. Ayos ah. Thank you. So dito na rin tayo magpaalam sa tayo mga kadiskarte. Mukhang gusto na tayo pauwiin. Pangit na po yung panahon. Mukhang ulam pa. Maitim na po yung langit doon. Lugawi. Ano? Kaya pwede tayo umuwi. So wala na rin pong dumadaan dito. Natakot na sa atin. Kumain lang tayo. Kaya siguro may puwersa na naman to. Kaya wala na. May dumadaan po mga alanganin pa. Yun, no?
Pero malaki wala na. Ako nakapansin. May napansin pa ako isang peraso. Yun lang. Di na uli. Yun, may mga dumadama po kaso maliliit. Okay na rin po ito kasi 3 kilo mahigit naman po. Hindi na po tayo lugi. Saglit na oras na naman po ang ating paniniksay. So alas 9 mahigit. At 11:30 kumain tayo. Ayan, so pakain natin. Wala na tayo na mata na malalaki. So okay pa rin po, jackpot pa rin po tayo mga kadiskarte. Di po lugi ang ating lakad na to. So salamat po at dininig naman po ang ating panalangin na makahuli. At may jackpot po tayo. So hindi natin lubos-lubos yung ating jackpot kasi mahirap po magdala. Sa layo po ng ating lalakarin, 500 meters po ang lalakarin naman natin. Papunta ron sa ating dinaanan na yun, no? Doon mga ano po na yun, punuan. So mahaba-haba naman po ang ating lakad pabalik. Tapos maputik at saka matubig yung ating dadaanan uli. So okay lang po at magandang blessing pa rin natin natanggap. So salamat po ng marami sa inyong lahat, sa silent viewers, sa silent subscriber ko na patuloy pong sumusuporta. Thank you po at sa lahat po ng mga subscriber ko rin po na lagi nagko-comment at salamat po sa inyong lahat. At sa bawat pagtangkilik nyo ng aking YouTube channel ay malaking tulong po ito sa akin at saka sa pamilya ko. So salamat po ng marami. So shoutout po ulit kay Sir Domeng at saka sa misis niya si Ma'am Lay at saka sa buong family niya. Salamat po at ingat po kayo dyan sa California. So nakabalik na po si Sir Domeng sa California. So shoutout din po kay Mami Miles at saka kay Sir Brad. Salamat po sa patuloy na suporta. Shoutout din po sa pare ko, si Lalamo Brain at saka kay Mrs. Jobs TV. So salamat po sa inyong patuloy na suporta. Hanggang sa muli po si next vlog. Bye bye. So konti na lang din po tubig ko. Kaya kailangan na rin pong umuwi. Tsaka baka abutin pa tayo ng ulan. Hindi tayo makakalabas na naman ng baka mga balaw-balaw na naman tayo. So tara po, baba na tayo.